Okay. So now that we have the ano, the basic idea of um how your time response is determined, uh, especially by the poles. Okay. We're now ready to ano, we're now ready to explore yung time response ng ano ng first order at saka ng second order system. Okay? So again, recall natin, pag sinabi yung order, it's the order of the differential equation that represents the system. It's also the um degree of the denominator polynomial ng transfer function ng system and it would also imply na ang order ng system niyo is also equal to the number of poles na meron ang system mo kasi di ba kung babalikan niyo kung ang order pala ay equal sa degree ng polynomial and recall na yung dami ng roots o yung dami ng poles basically ng isang polynomial is dependent on a degree. So, therefore, yung dami ng poles mo, yun din yung order mo. Okay? So, kung meron kang first order system, meron kang isang pole. Kung meron kang second order system, meron kang dalawang poles. Okay? Now, in this case, or in this particular, ano, in our particular discussion sa susunod, dyan sa first order at sa second order system, we will consider those systems na wala mo ng zeros. Okay? Um, number one, yung zeros ninyo has, ano, has, yeah, it has an influence dun sa ating response. Pero mas inaapektuhan niya kasi yung amplitude. Pero yung general shape ng ano, ng general shape ng um, response nyo, whether it's exponential or whether it's sinusoidal, it's actually dependent on the poles. Okay, yung zero sa gagawin niya, medyo ya alter niya lang 'yun. Okay? Although there are times na medyo malaki yung magiging kilalaman ng zero sa response niyo. Okay, especially kung that zero has a very uh, is very influential okay uh, at kapag inad up mo na lahat ng epekto ng mga zeros at saka ng mga poles baka medyo maalter na yung yung ano niya yung amplitude niya okay so pero in this case para hindi na masyadong obligado yung study natin let's start with ano with systems having no zeros okay so sa previous article um medyo na explore na natin ito itong um, idea na to na um, syempre kung may first order system ka okay uh, isa lang yung pole mo so basically kung isa lang yung pole mo alam natin nasa real access yun sigurado okay so ngayon alam natin na kapag real yung uh, kapag ang pole yung nasa real access is to give rise to an exponential response okay so na-explore na natin yung idea na in, in fact example 3.1 is a kung i-recall nyo, example 3.1 is a first order system. Okay? So, kaya exponential yung response na. Now, kapag ka derive natin or kapag kinuha natin yung response ng system niyo or step response ng system niyo, you would be having this, ano, this as the general form. And, by the way, yung palang numerator nito or yung constant dun sa numerator nito is chosen, okay, is chosen na equal dito sa A, sa, sa pole niyo Okay? Why? Um, basically, uh, this would lead to, ano, this would lead to uh, your step response to have a final value of 1. Okay? So, mabeverify nyo naman yun na magiging final value nito is 1. Okay? So, ayun. So, kaya kung A ito at A ito, alam natin na yung magiging final value nyo 1. Pero kung hindi equal yan, ang magiging final value nyo is yung ratio nila. Okay? So, limbawa, yan ay B instead na a, na b. So, yung magiging final value nyo is basically b over a. Okay. So, mami nyo naman yung true partial fraction expansion. Okay. So, pero in this case, let's consider muna yung case na equal sila. So, pag equal sila, 1, yung magiging final value. Okay. So, again, we know na yung pole, okay, lalabas sa response niyo as the exponent of your exponential term. Okay and take note, ito yung forced response niyo, ito yung natural response niyo. Uh, kung negative yung exponent ng exponential, alam natin magdedicate ito to zero, okay? so may iwan ngayon is ito, yung forced response, okay? now, um your first order system, yung time response ng first order system niyo has three performance specifications, okay? so, ito yung kailangan nating malaman kapag ka-mag-evaluate -e tayo ng um performance ng uh, time response performance ng first order system niyo so we have yung time constant um rise time at saka settling time so jan na, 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 na nalalaman natin kung gaano kabilis or gaano kabagal magre-respond yung system mo for the step uh, sa isang step input okay so first um specification or first characteristic ng inyong time response para sa first order system is the time constant So it can be computed using the quantity uh 1 over a. We will use the ano the symbol TC para dito. Okay. Now, ang formal definition of time constant is uh, defined as the time for the natural response to decay to 37% of its initial value. So, sana nakuha 'yung 37%. Um, basically, kung meron kang uh city, okay, ay kung meron kang uh, kung dito sa city na 'to, Okay? Ang natural response mo is yung e raised to negative 80. Okay? So, what would happen is that if we actually set yung t natin as the time constant, okay, which is equal to 1 over a, okay, at ito ay substitute natin dito. That's 1 over a, yeah, not 1 over 9. Baka isipin nyo 1 over 9 yan. Yeah. Okay. So, yun. 1 over A yun. Okay. So, 1 over A siya. Ayan. Lalo pa pangit. Okay. Anyway. So, 1 over A. Set mo siya dito. Lalabas siya. is negative A times 1 over A. So, that becomes E raised to negative 1. Okay. So, pag kinumpit nyo yung E raised to negative 1 na yan, that's, ano, that's uh, uh, e raised to negative 1 is 0.3678 yan yung 37% or to be exact that's um, 36.79% hindi, pala, hindi rin pala exacto yun ha. um, mas, ano, mas accurate or mas precise is ano, 36 point something percent okay. pero we estimate to be ano, you know, 37% Okay? Pero in terms ng ano, in terms ng step response or yung total response, in terms ng city, bale. Okay? Since magdedicate na to sa 37, or bababa na siya by 37%. Okay? At tandaan nyo, ito ay pa-minus. Okay? So, it means na yung ano, yung magiging, ano, magiging value ng city niyo would actually rise. Okay? To 63% of its final value. So, kung ito yung final value ninyo, kunin nyo yung 63% nyan. Okay. Kunin nyo yung 63% nyan. Okay. Halimbawa, ito siya. Okay. Yung time, okay, na i-spend niya from 0 hanggang dito, mapunta dito. So, bali, ito yung time na yon. Okay. That would be your time constant. Okay. And your time constant is basically controlled by uh, A. Okay. So, A yung may kinalaman talaga dyan. Okay. So Kung yung time ay may unit na second kasi time constant nga siya. Okay. Then yung A nyo has 1 over second na unit. So yung 1 over second na unit, we basically refer to it as hertz. So which means kung ang A ay may unit na hertz, ang A pala has a ano, has a characteristics ng frequency may characteristics ng frequency kasi yung unit niya ay hertz. Okay? Or specifically, ang tawag natin kay AI ay exponential frequency. Okay? So, actually, yung, yung exponent na yun, nung ano, yung exponent na yun ng exponential niyo, whether we are dealing with first order or second order or any other system, basta yung exponential na yun, yung, ano na yon yung, ah, uh, pagkanto, pa, yung exponent na yun, okay, it is called an exponent, the exponential frequency. Okay. Now, um ang exponential frequency also has something to do with ano uh, with the slope. Okay, of your response at t0. Yung slope ng line na to. Okay, yung slope ng line na 'yan is actually a. So that is why kung uh, ang a mo ay malaking value, okay? Kung ang a mo malaking value, ibig sabihin no mas steep ito. Yung slope niya at t0 mas steep. So that should mean na mas ano to, mas mabilis siya mag ano mag uh, tumaas okay so mas malaki yung A mas steep yung slope nya okay mas steep yung slope nya at T 0 so therefore mas malaki mas mabilis mag respond yung system mo okay and it also implies na pag mas malaki yung A okay ibig sabihin mas negative siya ibig sabihin mas malayo siya sa origin again pag mas malayo sa origin ang, ang real axis pole mo mas mabilis mag respond ang system mo. Okay? So, yun. So, that is time constant. So, next parameter is yung rise time. Okay? So, rise time is defined as the time required for the waveform to go from 10% to 90% of its value. Okay? So, medyo derivation na lang konti ito. Pero, madederive natin na yung basic formula para sa rise time is basically 2.2 over A. Okay? So, parang ano yan. Uh, magsimula ka sa um, time city okay equals uh, 1 minus e raised to negative a uh, in, kapag 0.1 yung city mo yung t mo becomes TR at uh, sabi natin t ano muna hindi pala mali pala yun um, t point one muna okay tapos at 90% naman yung response mo is 0.9 okay times city okay Uh, equals 1 minus e raised to negative a t 0.9. Okay? Now, if your city, kung, kung, kung ang final value ng city mo ay 1, as implied dito, pwede mo nang iseto sa 1. So, pwede natin siyang burahin basically. Yung city dito. Ayan, para wala na siya. Kasi mag-1 din naman siya. Ang final value ng city mo is 1. Okay? As implied ng equation mo. Okay? So, from here, so solve niyo yung 0.1, yung t0.1, tsaka yung t0.9. Tapos, isusubtract niyo yung t0.9, um, point nine, okay, minus t0.1. Okay, yan yung lalabas na tr. Okay. So, ayan. Yan yung lalabas na tr. Now, um, settling time, okay, is defined as a time response to reach and stay within 2% of its final value. Okay. Now, medyo sa so first order system, medyo straightforward naman to kasi kasi tandaan nyo yung definition. Reach and stay. Okay. When you say, when you say reach, maabot nyo yung within 2%. Or ibig sabihin, magiging 98% na siya. Now, question is, after ma-reach ba nyo yung 2%, mag stay na siya dun. sa so within 2% na yun. Okay. Sa so, first order system, okay lang yun. Kasi ang mangyayari naman is, exponential naman siya. So, once na ma-reach niya, for example, yung 98%, okay, at exponential yung response mo, alam mong hindi na siya aalis dun sa, uh, sa 2% na yun, or within 2% na yun. So, medyo straightforward to. Hanapin lang natin kung nasa yung 0.98%. Or saan unang mag uh, magna 98% yung response niyo, Okay? If your final value, or the final value of response is 1, so 0.98 yung hinahanap natin. Pero pagka hindi, it's 0.98 times T uh, final value. Okay. So, ang pinaka-shortcut na formula para doon is, point, uh, is 4 over A. Okay. So, may tatlo tayong formula ngayon na tatandaan. Uh, 1 over A, T TC is 1 over A, TR is 2.2 over A, tapos TS is 4 over A. Okay. So, let's have this example. Um, example 3.4. a system has a transfer function Um, G, which is equal to 50 over S plus 50. Final time constant TC, the rise time TR, at saka settling time TS. Hindi ko na yung susulat to kasi medyo madali lang naman itong example na to. Okay. So, um, obviously, ang A natin dito is 50. Okay. Tsaka para ma-practice ko itong pagsulat ko sa mouse. Okay. So, uh, ayan. So, A equals 50. Okay. So, obviously, ang pag-compute ng TC nito is... Uh, 1 over 50. Okay. Seconds. Bale. O second. Um, TR is 2.2. Okay. Over 50. Okay. And TS okay, is 4 over 50. So, pwede nyo ma-verify yan sa calculator nyo na yung TC nyo is 0.02 second um, yung TR nyo is 0.044 second at yung TS nyo is 0.08 second. Okay? So, madali naman yung verify yan. Eh. Now, um, so, para sa ano sa first order system, hindi naman masyadong komplikado yung response niya kasi nga, alam natin exponential lang siya. Okay? Pero actually, ang masana dito is yung tinatawag nating system testing. Okay? So, um, ito yung parang isa sa first steps kung paano ang problem natin is actually from the response pabalik ng transfer function okay so minsan meron tayong mga ganong ano meron tayong mga ganong system na mahirap kuhanan ng ano mahirap kuhanan ng um, transfer function analytically okay so what we do is we actually test the system by say for example mag-input ka ng step, step input sa system mo tapos kunin mo yung data ng response niya Okay? So, from there, i-estimate mo ngayon yung um, yung uh, transfer function niya. Okay? So, ito yung meron sa ano sa example 3.5. Okay? Now, now, bago tayo mag-proceed sa example 3.5, ang gusto ko nung, muna nating malama, ma maintindihan is, ano ba ang itsura nito sa ano? Ano yung itsura ng response nito kapag re natin? Okay? At mapi-verify ba natin ito from the graph? Ito mga values na ito. Okay. Kung ang gamit nyo ay MATLAB, madali lang ito. Okay. Sobrang dali lang ito sa MATLAB. Okay. Um, pero since ang wala tayong MATLAB at ang ginagamit natin ay Octave. Okay. So, medyo konting mano-manong ano. Kailangan natin i-mano-mano ito ng konti. Okay. So, bibigyan ko kayo ng ano. Bibigyan ko kayo ng trick. Okay. So, paano ba yung trick natin? Ganito muna. na. Uh, una, tandaan natin na ano, tandaan natin na pag tayo ng ano, ng time response ng ano, ng ng system natin sa Octave or sa kahit anong software, gagamit ito ng ano, ng control package. Okay, para sa Octave, tawag niya control package. Now, um, yung control package ng ano ng Octave niyo is basically naka-install na yan sa ano sa once in-install yung Octave, naka-install na siya dun sa uh, Octave niyo. Okay, nakasama na siya. Okay. Pero ma check niyo yan by ano, by typing in package tapos list, PKG list. Okay. So subukan natin siya. Uh, let's type in PKG uh, list. Okay. So Dun sa lalabas na results, hanapin natin yung hanapin niyo yung control. So ito siya. So nandiyan na siya. Okay. So para ma-check niyo ngayon kung gagana ngayon siya, simply load it. So load natin siya. At tatandaan niyo rin na every time na gagamitin niyo yung ano, gagamitin niyo yung kahit anong um, package sa Octave. Okay. Kailangan niyo muna siyang i-load. Katulad ng ginagawa natin sa symbolic. Okay. So we have PKG load uh, control. Okay. So, yan. Pag hindi nag-error yung command na yan, so, congratulations. Meron kayong control, uh, control package sa, ano, sa Octave ninyo. Pag wala, kailangan nyo siyang install. Okay. So, may mga guides naman sa internet kung paano i-install yung, ano, yung control, ano, control package ng Octave. Okay. And, if magka-problema kayo, i-refer nyo lang sa akin. Okay. Now, let us define now yung transfer function. Okay yung pag-define ng transfer function sa octave is actually covered sa laboratorya is actually covered sa activity 3 ng ano ng laboratory activities natin nasa activity 3 siya medyo bandang huli okay so may mga actually sa octave may mga may apat na ways kayo para ano para ma-define ang system sa loob ng octave so una nga doon is transfer function Number 2 is uh, zero pole gain o tinatawag na CPK Okay. Uh, number 3 is yung state space. Tsaka number 4 is frequency response data or FRT. Okay. So for you to ano to be able to know more about that, okay, explore niyo yung ano yung activity 3 ng ano ng laboratory kung naka kayo. Okay. So sobrang tayo. Um so to define or to define the ano, to define the uh, system, okay, or to define the system G okay, Within Octave, uh, we first define a um, transfer function object. Okay. Magdefine tayo ng transfer function object na s. Okay. So ayan. Magdefine tayo ng transfer function object na s. Okay. Uh, so yun tf function allows us to define transfer function objects. Okay. So ayan. And then let us ano. Let us. Um, let us type in yung transfer function niya. So, g equals um, uh, 50 divided by s plus uh, 50. Okay. So, ito ngayon yung transfer function nyo. Okay. So, tandaan nyo nasa ano yan. Nasa g na ano. Nasa g na variable. Okay. And g is a transfer function object. Now, ito ang tatandaan nyo ah, Hindi, Uh, hindi interoperable ang mga packages. Okay? Ibig sabihin, kapag ang isang variable, dinefine mo as a symbolic, hindi mo siya magagamitan ng mga commands. Okay? Hindi mo siya magagamitan ng mga functions na nasa ibang package. And vice versa. So, halimbawa, dito, yung S, dinefine ko as a transfer function object. Hindi ko yan pwedeng gamitan ng expand. <laughs> okay? kasi yung expand nasa symbolic ano nasa symbolic um, package okay unless si ano si control package meron ding command na expand that works the same manner as that of the symbolic pero generally uh, walang ganun madalas hindi ganun yung ano you, it, it, doesn't work that way okay minsan independent talaga sila okay so tingnan niyo mabuti ko ano yung type nung ano kung ano yung class nung ano niyo nung variable niyo okay So, in this case, G is a transfer function object. Now, we actually can plot, okay, we can, we can actually plot the, ano, the time response or the step response using the command step. Okay. So, pag tinipe natin yung command na step, tapos, in-input natin yung system natin, okay, maglalabas siya ng plot nung um, response nyo, which is this one. So, kita nyo ngayon, ano na siya, um, exponential siya. Okay. Pwede natin kontrolin kung gaano katagal ito. ay okay, kung gaano katagal to. Yung kanyang ano. Ah, uh, select. So, yan. Nilagay ko na siya sa notebook. Okay. So, kung gaano katagal ito. Makokontrol natin kung gaano katagal itong, ano, itong haba na to. Okay. Tapos, pati yung, ano, yung step kung baga ano yung pagitan ng bawat data point okay nitong ano nitong ano natin ah uh, step response natin so pwede natin i-modify itong ano itong command okay by specifying yung dito yung end yung tmax or yung kung gaano katagal nung siya gustong iano i-plot ano yung pinakamataas na time na ipa-plot na siya sa so, isabihin natin 2 seconds okay basically yung time units dito sa ano sa sa ano natin ang base unit niya is seconds okay pero unless iba yung interpretation niyo say for example sa A okay hindi hertz yung interpretation niyo say for example millihertz o kaya megahertz then hindi to seconds okay yung makikita niyo ano yung makikita niyo dito sa time scale natin hindi siya seconds okay pero ang interpretation natin basically is ano siya seconds siya okay now um so mo control nga natin siya by specifying yung ano yung ito So, ito, itong 2 na to is basically yung end time. Okay. Tapos, so, pag in natin yan, yung ating plot, okay, becomes now 2 seconds. Okay. Hanggang 2 seconds na siya. Okay. Kumpara nyo yan dito sa, ano, na hanggang point one lang. Okay. Pero actually, pag mag plot naman kayo nito, um, hindi nyo naman kailangang i-plot ito ng sobrang haba. Okay okay lang basta magsettle na siya basta nandoon na siya sa setting sa sa, ano, sa settle value niya so ito kasi ano itong unang planet natin medyo bitin pa to eh okay parang hindi pa ako convinced sa settle siya so pwede yung i-extend siya ng konti pero wag naman ganto kahaba kasi sayang din naman yung data points baga, para masyadong ano and isa pa gusto nating explore yung nandito yung transient niya so maliit na space na lang yung binigay niyo do sa transient okay ito yung transient niya kasi Okay, ito yung ano niya. Ito yung steady state response. Natatandaan niyo sa ano, 'di ba? Sa first chapter. Okay. So, i-clear natin siya. Wag wag 2. Siguro mga ano lang, mga mga point 2. So, ito yung point 2. This is much better. Okay. So, ma ano natin na-mention nag-settle na siya dito sa part na to. Okay. So, alam nyo nag-settle na yan kapag hindi na siya umaangat o bumaba. So, alam nyo yung settle na siya. Okay. So, ayan. Lagay din natin ito dun sa notebook. So, ayan. So, na-control natin ito. Okay. Kung gaano kahaba ito. By specifying it dun sa, ano, sa step function. Okay. So, ito siya. Okay. Tapos, so, bali point 2 na yung magiging doon. Tapos, actually, pwede nyo pang gawing mas, ano, mas fine, nito. Okay, kumbaga parang mas detalyado at mas control yung interval in between data points by specifying a third argument. Okay. So halimbawa, gusto natin na medyo ang sampling time natin. Actually, yung third argument niyan is the sampling time or t samp Okay. Pag tiningnan niyo do sa ano, sa help uh, documentation ng ano nung step, yung third argument niyan is yung ano, yung sampling time. So, sabihin natin na sa isang ano ang gawin natin sampling time is ano um 1 millisecond okay so that means meron tayong 1000 samples per second pagka ganun uh, 0.001 okay yung ating magiging sampling time so yan yung 1 millisecond na ayon natin okay uh, hindi niya babaguhin yung haba pero babaguhin niya yung parang precision ng data point mo okay so ayan Now, finally, um, kasi dahil nga sa ano, ang interesado tayo actually, kung paano natin kukunin ito. Okay. Paano natin kukunin itong mga parameters na to? Itong mga to sa graph. Okay. Paano natin ibabasahin yan sa graph? At paano natin siya i-estimate sa graph? Para alam din natin kung paano i-estimate ito. Okay. So, ganito ang gawin natin. Una, i-transfer natin yung data nito sa ano, sa variable. Okay. So Ayun, pakita ko na yung, pakita ko 'yung sinulat ko ano, nga, sinulat kong code, bale. Okay. So, ayan. So meron tayong ano, meron tayong code dito na sinulat para ma-estimate natin 'yung tatlo. Okay. So um palitan natin 'to ng 50. Tsaka ng 50. Okay. So una So, clear muna natin lahat. Again, um, pwede kong gawin dito is ano? Nasa editor ito, ha? So, pwede kong gawin dito is um, i-ano ko siya? I-select. Tapos, F9. Okay? F9 means run selection. I-run ko lang yung selection lang mismo. Yung ko lang na code. So, in this case, isa-select ko itong first part ng code ko. Tapos, press F9. So, yun yung i-execute niya. Okay? So, now, let's establish a transfer function. Okay? Then, select natin siya. Press F9. So, ito, ito yun. Okay. So, nakadefine na yung transfer function natin. Now, um, by... So, kanina, kino command lang natin ito. Okay. So, palitan natin to ng ano, 0.2 para medyo may clear lang siya. So, yung kino command natin kanina is, ano, is, um, ah, uh, ito lang, yung step lang. So, kapag step lang, yung ilunan natin, um, ginamit natin, it plots the step response. Pero actually, yung values nito, para ma-plot nyo siya, pwede nyo ilagay sa variables na y at saka t. Y would contain yung values, okay, yung values ng function, yung anong output niyo yung t, yung ah, uh, yung data para sa time ng bawat values mo. Okay? So, parang mangyayari is kapag kakinomand ko to Okay. Pag ko to, tapos nagplat T Y ako. Lalabas din parang ito na rin siya. Okay. So parang ganoon yung mangyayari. So let's ano, let's una, let's uh, obtain yung values. Okay. Tapos iplat natin siya. Okay. So select press F9. Okay. So magkakaroon ako ng data dito na T, na Y at saka T. Okay. So, ayan. Now, ang next problem ko is to actually, halimbawa, hanapin ko yung rise time. Kailangan ma-pinpoint ko. Okay? Kailangan ma-pinpoint ko sa response na to. Alin dyan yung 90, nag-90% yung ano, at alin dyan nag-10%. Okay? So, actually, kung medita na kayo, pwede nyo manumanuhin yan. Um, ang, terpas, ang, ang final value ng response ko, malalaman ko yan by, by typing the command YN. Kung ano yung pinakahuling value ng Y. Okay, kaya nga sabi ko sa inyo, um i-test niyo muna siya. Okay, bago kayo magano, bago kayo, bago niyo gawin 'to actually, i-test niyo muna siya by plotting the step response para malaman niyo kung, kung yung step step response niyo naka na. Okay. So dito tinest nga natin na ano na by 0.2 uh, by 0.2 second, naka na siya more or less. So kapag tinay, tinay ko ngayon yung YN, yung YN ngayon is yung value dito sa so the value of y when t is 0.2. Okay, so, ang magiging value niyan ay 0.9995. So, okay na yan. Uh, almost 1 na yan eh. Okay. So, kunin natin yung 10% niyan. So, yung 10% niyan is 0.1 times uh, yn. Okay. So, yung 10% niyan is 0.1 times yn. So, 0.09. Kailangan natin ngayon hanapin dun sa, ano, hanapin sa, sa data natin na yung value na yan, yung 0.0995. Kailangan mahanap natin to or yung malapit dyan. Okay, so pwede nyo manu-manuhin yan. Hanap kayo dito. 0.09. Ah, uh, So, eto. Actually, ito yung ano, 0.0995 sa 0.1. So, alin yung medyo mas malapit na lang dyan. So, sabihin natin ito. Okay. So, copyahin natin siya. Okay, copy. Okay. Tapos, ah uh, i-ano natin, i- itanong natin kay, ano, itanong natin kay, kay Octave. Ano yung value ng T? Okay. Kapag ang Y nyo, yung kanina. Okay. So, para magawa nyo yun, ang command is T, tapos i-index natin siya when Y is equal to, yan, yung kinopya natin. Okay. May drawback lang to ha. Kasi kailangan eksakto yung ano, eksakto yung makita nyo. Kasi kapag ka hindi eksakto, uh, wala siyang i-return -re na value ng t. So, meron naman siya return So, 0.02. So, ibig sabihin, yung sinasabi ko kanina na, ano, na t point that's point 02. Ah, uh, point 002. Okay. So, next na hanapin natin is yung T0.9. Okay. So, pwede nyo gamitin, pwede nyo i-employ yung same process. Okay. So, punta ulit kayo kay Y. Hanapin natin yung .0, ah, nag .09. Kaya .09 na hanap ko kasi yung 90% ng ano, Okay. Ng 1. Okay. I-estimate ko na lang siya ng 90% ng 1. Okay. Pero, final value natin 0.99. So, .9. 0.9999.9 So, ayan, pili na lang kayo kung yung mas malapit. Pero, bukang ito. Pero, bukang equal lang sila. <laughs> okay. So, ito na lang. Itong ah, 0.90024. Ah, Copy hinulit natin yan. Okay. And again, inquire natin kay ano? Inquire natin kay Octave. Ano yung ano? Ano yung value ng t when y is yung nakuha natin. So, ayan. 0.04610 So, makakuha natin ngayon 0 0 .0, ah, 0 .0 ah, tama, 0.461. 0.0 Ah, 0.0 ba? 0.0461. Ano ulit yung rise time? Ang rise time is yung difference between um, okay, minus 0.1 okay, so meron ka dito ngayong 0.0461 minus 0.02 which is clearly um 6 ah 0.0 ah Wait lang. Ayun. Mali pala tayo 0.002 pala siya. Ay. Ang naisod ka 0.02 lang. So, erase natin to Uh, gawin natin siyang 0.02. So, ito ay 0.02. So, lalabas ngayon. Ang TR natin is basically 0.0 for 1 second okay which agrees dun sa results na nakuha natin. Uy, sorry. Hindi pala kita. Ayan. So, yung 0.0441 second nag-agree dun sa result nung or malapit siya dun sa ano natin, dun sa nakuha natin from the formula. Okay. So, that's your rise time. Yung time constant naman, by definition, that's 63% okay, Tandaan nyo, rise time, ulit natin na, rise time is difference between 90% and 1% of the final value. Nagkataon lang dito na ang final value natin ay 1. So therefore, ang 90% ng 1 ay 0.9 at ang 90% ng, ang 10% ng 1 ay 0.1. Okay, kaya yun yung hinanap natin doon sa, de, sa data natin. Hinanap ko siya sa y kasi y yung values eh. Kahanap natin yung values. So yung dito siya sinap sa y. Ito yung y. So, inanap natin dyan yung 0.1 at saka yung 0.9. Kung ano yung medyo malapit. Okay. Tapos, from there, in-index in inindex natin si t para malaman natin kung ano yung value ng t kapag ang value ng y mo ito. Okay. Ano yung value ng t kapag ang value ng y mo ito. So, lalabas ngayon, kung ito yung y equals 0.1 at ito yung y equals 0.9, ito yung t.9, t.09, ito yung T. Pag nag-90% na yung response mo. At ito naman yung T. Pag 1% pa lang siya. So, ang rise time natin is yung difference ng dalawa na yan. Kaya makukuha natin yung 0.044. Okay. So, ganun din dito. Kailangan definition ng, ng time constant is 63% siya nung final value. So, kung ang final value natin ay 1, hanapin natin yung 0.63. Kasi yun yung 63% ng 1 eh. So, ayun. Hanapin natin yung 6.63. Medyo malayo pa. Hindi. 63. So, ito na siguro. Ito yung pinaka medyo malapit talaga. Ito yung malapit talaga kasi malayo. Medyo malayo ito So, again, yun yung value natin. Tanong natin ngayon kay Octave, ano yung T mo when Y equals ah uh, when y equals yan so 0.01990 so almost 0.02 yan yung time constant mo okay so ayan tapos yung settling time ganun din Uh, within 2%, so that means 98% ng response. So, hahanapin natin siya dito. 0.98 or yung malapit sa point .98. so ayan so pili na lang tayo dito kung mas malapit to kasi ito ang difference ito ay ano eh 006 ito, 004 lang. So, mas malapit ito. So, kunin natin to Okay. And again, sigura dito, sa case na to sigurado tayo na ito yung mag stay na siya within 2%. Kung papasin ninyo, pataas na yan. Okay? So, okay na tayo dyan. Kaya, yung pinakaunang nag-2% siya o nag-98% siya, yun na yung kukunin natin. Okay? So, ito, kunin natin to. So, T. What is T when Y is ito? So, 0.078200. So, ang nakuha ng formula natin ay 0.08. Okay. So, nag-agree naman yung ano, yung simulation natin. Basically, ito na yung simulation natin. Eh. So, nag-agree na yung simulation natin dun sa dun sa computed values natin. Okay. Medyo may konting mga discrepancies lang. Pero, mukhang tolerable naman. Okay. So, ayun. So, that's how we, ano, we find yung, ano, yung characteristics. Okay. Galing dito. So, that is why, kung given kayo ng graph, Ganun din, i-estimate nyo rin siya galing doon sa ano. Okay, so nasan dyan yung point one, tapos i uh, ano naman dito. Ngayon, actually, medyo mahirap siya dito kasi medyo hindi, uh, hindi detailed yung graph. Okay, medyo hindi detailed yung graph. Pero in our exercises o so sa mga quizzes natin, tsaka sa mga ano, bigyan ko kayo ng mas detalyadong graph. Okay. Pero basically, ganito yung paghahanap niya. Okay. Una, hanapin nyo yung price time. So, pag maghahanap tayo ng price time, again, Okay, pag maghahanap tayo ng rise time, um, ito, 0.1. So, kung anong time ito. Yun yung problema kasi wala siyang graduation dito so mahirap mag-estimate. Okay. Tapos, ah, sorry, mali pala. Ito pala yung final value niya. Yung final value niya hindi 1. So, sabihin natin point, galing na, mag, magaling tayo mag-estimate. sabihin natin ito, 0.71. Sabihin natin 0.71 to yung final value. Okay, ano yung 10% nito? Ang 10% niyan is 0.07. So, kung ito 0.1, estimate nyo dito yung 0.07. Ang bawa na siya. So, anong time to? Yan. Okay. So, ito yung 10%, no? 0.1. 0.1 na ito, nung 0.71. So, yan yung 0.07. Ay. 0.07. 0.07. Ayan. So, sabihin natin yan ay 0.07. 0.01 yan 0.01 sya kung wari lang <laughs> okay ano 90% nito ang uh, 90% yan is 0.71 times ano times 0.9 okay so sabihin natin na yan ay um, 0.71 times 0.9 so yan ay 63.639 so 0.64 so siguro mga estimate natin dito so ito siya <laughs> actually mali itong uh, ano, hindi, hindi tama itong ginagawa natin <laughs> okay pero kasi ang ito lang kasi yung binigay nung ano yung libro eh. so pag tsaga na ano natin <laughs> pero mali, hindi, hindi tama itong method natin hindi, tama method natin ang tamang method dito dapat ano dapat um, bigyan kayo nung data mismo nito. O kaya, bigyan kayo ng mas, ano, mas detalyadong graph. Okay. Kaya sa homework nyo, medyo may, ano yun, may mga grid lines. So, mas may estimate nyo siya ng tama. Okay. So, ayan. Ito kasi walang grid lines eh. So, halimbawa ito siya. Ano? <laughs> Pangit. <Pag> Wala <laughs> ang ruler itong ano eh. Itong one note. Sabi natin ito. Ayan. So, i-estimate natin yan sa 0. 0.3 ah sorry 0.31 pala estimate sa 0.31 okay so ano ngayon yung rise time natin yung rise time natin is ito 0.031 okay minus 0.01 okay so sabihin natin yan ay 0.03 that's your rise time okay now from there you would have ah uh, ang form natin ng rise time is 0.2.2 over A. So, malalaman natin na yung A natin is 2.2 uh, divided by 0.3. O kaya, yan ay... <laughs> Ang problema sa alam ko yung sagot, kaya kinakabahan ako. Baka hindi siya ano, 2.2 divided by 0.3. Ayun, 7.3. sa so, medyo malapit na. Sa so, seven point 7 and 1 thirds. Okay, sa 7.3. Sabi natin 7.3. O, 0.3. Okay. So ngayon, actually from there, medyo okay na yung ano natin, medyo okay na yung uh, estimate natin. I mean, halimbawa hindi ko alam to ah. Ngayon <laughs> hindi ko pakita yan. Okay. Alam uh, medyo may estimate na tayo, bale. Okay, kasi uh, isa lang naman yung kailangan yung alamin sa transfer function ng first order system, eh. kung, kung nasan yung pole. And ito, nalaman na natin yung pole, nasa 7.33. Okay. So yung G of S natin ngayon is basically ah uh, yung denominator niyan is S plus 7.33 na. Okay. Now, hindi ko pwedeng ilagay yung 7.33 sa numerator kasi hindi 1 yung final value niya. Okay. Ay, sorry. Hindi pala makita. Ayan. So, hindi one dahil hindi 1 yung final value nito, hindi ko pwedeng ilagay na 7.33 yung numerator. Okay. Again, ito is basically yung ratio ng halimbawa sabi natin B. Okay, yung nandito, yung value na nandito divided by 7.33. Okay. So yun yung final value niya. Yung yung handful B ito. Yung B over 7.33, yun yung magiging final value niya. So in this case, mako-compute natin yung B as 0.71 times 7.33. Okay. In that case, that would be um Ayan, that would be 0.71 Okay, times uh, 7.33 That should give you 5.2 So, ang e ako, ang estimate ko sa ano, ang estimate ko sa um, tra sa transfer function nung system na yan is 5.2 Okay, divided by S plus 7 Okay, so Pwede nyo rin yung kunin in terms ng time constant. Pwede nyo kunin in terms ng... Uh, ay, sorry. Hindi nyo pa na makikita na. Ayan. <laughs> Ayan. So... Um, pwede nyo kunin... Again, ang sinasabi ko, pwede nyo kunin to sa time constant. Pwede nyo kunin to sa settling time. Okay. So, kung ano yung medyo mas convenient sa inyo. And in fact, basta sundin nyo lang yung definition. Okay. So napaka na alam nyo kung ano yung mga definitions ng ano nung rise time, ng settling time ng ng time constant. Okay. So ayun, that's how we ano, how we get yung time response natin. And one last thing, um yung tungkol dito sa ano, yung tungkol dito sa octave. Okay. So mapapansin niyo, medyo minano-mano ko siya para mahanap yung ano, Okay, medyo manual kasi kailangan literal na kailangan ko maghanap sa values. Okay. Pero merong isang way para ma ano, para magawa 'yan. Uh, that is by using uh, a certain function. Okay. So may ginawa akong function dito. Okay. May tagal ng May ginawa akong function dito which uses the the, the function unique. Okay. So siguro iwang ko na lang sa inyo as a ano, especially do sa mga may laboratory iwan ko sa inyo kung paano gumagana ito yung pag-aralan kung paano siya gumagana okay pero basically ganito ang mangyari siya ah uh, pagka ginamit ko siya okay so ang usage niyan ganito okay so dalawa yung i-return niya sa akin yung y10 at saka yung yung y at saka yung t okay so instead actually na ano, instead actually na hanapin ko siya ng mano-mano Halimbawa, ano yung 10% ng YN? Okay. So, instead na hanapin ko siya ng mano-mano, yung code, ang yung function na maghahanap para sa akin. Tapos, ang ibabalik niya sa akin is kung ano yung value, okay, ano yung value na malapit dun sa gusto kong hanapin. Okay. In this case, halimbawa ito, ang papahanap ko sa kanya is 10% ng Y. Okay. Ah uh, yun yung i-return -re niya sa akin dito. Okay. Tapos, ano yung time? ano yung time in ano yung time var uh, time value sa ganitong value ng function niya okay tapos may additional code ako dito that actually pinpoints dun sa graph na na present niyo kung nasaan siya okay so halimbawa patakbuhin ko to no so simulan siya na natin, natin siya ulit dito okay ah uh, yan. so press F9 para ma-clear lahat Okay. Define natin yung function natin. Okay. Ito siya. Tapos, kuha tayo ng data. At the same time, plot natin siya. Okay. So, ayan. Ito siya. Now, find the rise time. Pl plot, natin yung 10% at saka yung 90% values. Okay. So, ito. Tapos, at, the, at, at the end, computing ko yung value ng rise time. So, ito. So, ayun. <laughs> so, ito siya. Okay. So, ayan. Makikita nyo. Pinat niya dito. Okay. Pinat niya dito yung 10%. Okay. Tsaka yung 90%. Okay. So, in, in, hindi niya nga lang special coordinates pero in, um, at pininpoint niya sa graph kung nasan siya. Basically, ito yung nakita niya mga values. So, ang value niya is 0.09967 dun sa ano, sa um, Y10. Sa, sa Y10%. So, yung 10% nung ano is ito yung nakita niya. Pinakamalapit. Okay. Tapos ito yung ano, um, 0.002. Okay. Uh, sa totoo lang, mahirap mag, ano, mahirap maghanap ng values sa ano ng by code. Kasi, hindi naman natin alam, hindi natin makakontrol kung gano'ng ka-precise gano ka -precise yung ano niya. Okay kung gaano ka precise yung um tawag ito, kung gaano ka precise yung mako-compute yung values. Okay, so that is why actually na, nakarely lang tayo dito. Doon sa doon sa function niyo na doon sa function na gumamit ng unique. Okay. Basically nakarely lang tayo doon sa difference. Okay, nung data at saka nung ano. So, yun, yun lang yung hahanapin natin, yung difference lang na yun. Okay. So, pag sinubtract nyo kasi siya, merong maliit na maliit na um, data. Okay. Na makikita siya. Now, i-round off natin yun. Okay. Pero this time, um, para may, kasi, ano um, malilit yung values. Okay. So, i-round off ko siya to, ano, to 10, to, ano, to, ah, uh, apat, ah, lima to, no? So, limang decimal places. Okay. So, limang decimal places, i-round off ko siya. Okay. Then, ano, um, ayun, uh, i -re niya sa akin ngayon yung index. Okay. Anyway, pag-experimentohan niyo itong, ano, itong code na to. Okay. Please do, ano, please do study this code carefully. Especially do sa mga merong laboratory. Okay. Dahil, itong code na to, hindi niyo to magagamit sa, ano, sa second order. Or magagamit niyo to, pero kailangan yung i-modify ng konti. O kaya, ah. halimbawa, um, kapag ang response pag ang, ang response niyo is more than one hindi niyo magagamit ito kailangan meron kayong baguhin diyan okay so aralin niyo mabuti itong code na to okay para maalam niyo kung paano siya gagamitin okay pag na bago yung situation so dito nakuha natin na yung ano yung TR niyo is 0.0439 so 0.004 yung sagot natin kanina so fairly malapit na That's ano. That's your um, rise time. Yung time constant naman, okay, time constant is this. Okay, so select plus F9. Ito siya. Tapos, ayun, yung time constant. Okay, so may tuturo natin siya doon. Okay, and then finally, okay, yung settling time, okay, So, F9 So, yung settling time, ah, uh, yung, uh, nakuha niya yung, yung time constant niya, 0.02. Okay? So, medyo sakto dun sa nakuha natin. Ito naman, 0.078. So, ito yung nakuha niyang ah, uh, part ng graph na nag-settle na siya. O, nag-settling time na siya. Okay. So, ayun. Um, share ko sa inyo itong code na to pati yung function na to Okay, SM files. Okay, share ko dun sa notebook ninyo. Okay, so kayo na lang baha ang dumiskarte kung paano siya aralin. Okay, pero hopefully mas magamit niyo siya kasi ayun, mas ano, ma may mga part tayo ng mga quizzes na i-verify natin yung performance niyo using simulation. Okay? So there.